nakaraang taon nang manalasa ang Bagyong Christine sa buong Kabikolan. Maraming pamilya ang nawalan ng tirahan, nasirang kabuhayan at nag-iwan ng bakas na kailanmay hindi makakalimutan. Ngunit nang dahil sa isang malasakit ng isang ginang, isang pamilya ang nabigyan ng pag-asa sa kabila ng kanilang pinagdaanan. Sa pagtulog ko nga po sa kaiisip ko kung paano ko siya matulungan. Yun na po, parang may bumulong sa akin na huwag ka na mag-alala dahil nasa katabi mo lang yung tutulong sa'yo. Yun na nga, pagdating ng asawa ko, sabi niya sa akin, Oni, natupad na yung pangarap mo kay Flor dahil yung ako Bicol. Flor, huwag kang mawawala ng pag-asa. Laging may pag-asa. Nandyan ang ako Bicol at si Lord. Madilim, malungkot at magulong bahay. Mistulang mga kalakal ang mga kagamitan. Dito nakatira ang magkapatid na sila Flor de Lisa at Alfonso. Ang pagmamahal ng isang ina ay tinaguriang dakila, ngunit ang pagmamahal ng isang kapatid ay walang katulad. Sa isang bayan ng San Fernando, Camarines Sur, nakatira si Flor de Lisa. Mag-isa niyang itinataguyod ang kapatid na may sakit sa pag-iisip, na si Alfonso o mas kilala bilang Alfe. Bumibili ka pa ng gamot pampatulog sa kanya? Binigay ni ate. Binigay. So paano pag walang iniinom na gamot? Wala. Ayan, sige naman yan lakad, di naman siya mapakali. So kailangan din, aside doon sa pinoproblema yung pagkain, iniisip mo pa yung gamot. Pero nananakit siya. Kailangan lang kasi ready ka kasi pag tinutupak siya, bigla na lang siyang nagagalit. Ilan yung kapatid mong nagka-depresya? Dalawa. Asan yung isa? Nasa ka naman. Ano nag-start na nagkaroon sila ng diferensya? Ay, elementary. Elementary pa? Ako. Ikaw? Ibig sabihin, mas panganay pa sila sa'yo? Si Manny yung panganay. Tapos elementary ka pa, nakita mo na silang ganyan? Si Nanay, may diferensya, inaalagaan ko. Yung mama mo? Bakit? Ano kasi, naglalakad din siya, ganyan din. Ano yung cause? Bakit nagkaroon ng ganung... Na-depress siguro. Parang minana niya. So namatay si mama mo, wala siya sa sariling isip? Nasa sariling isip pero PWD siya. Dito rin namin napag-alaman na hindi lang isa, kundi dalawang kapatid ang kanyang inaalagaan na may sakit sa pag-iisip. Wala sa plano. Parang kung dapat magkaroon ka sa sariling pamilya kasi dapat kung kaya, kung hindi naman, wag na lang. Kasi, yung pamilya mo, tapos, eto pa yung kapatid mo. So, siya talaga yung inuuna mo? Pero may boyfriend ka dati? Wala. Hindi ka na nag-entertain? Kasi, hindi na kasi pinalagaan ko ng mga kapatid ko, nagka-diferensya kasi si nanay. Ang kanyang kinikita bilang isang mananahi ay sapat lang para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit nang dahil sa Bagyong Christine, ay binaha ang makina na kanyang pinagkakakitaan. Inabot kasi ito ng baha, nagrambulan yung Nung baha? Yung Bagyong Christine? Opo. So nung Bagyong Christine, mga hanggang saan yung tubig dito? Hanggang ito. Parang hanggang dito. Ito pang hindi pa nalinis. Hanggang dyan. Tapos nagkarambol-rambol na yung mga gamit nyo. Tapos nagkaharalo-halo na. Di pa maayos naman. So ano na lang yung pinagkakakitaan ninyo? Ano lang. Sa ngayon na to, kung minsan pag may tahiin ka, ka mananidi. Yun lang. Sa sideline lang.
Minsan yung dating suki ko, tumatawag ko minsan pag may birthday kasi daw alam na wala akong hanap buhay. Bibigay sila kung minsan ng bigas yung relief sa Bonifacio. Imbis na sa kanila kasi may bigas pa daw. Binibigay na lang sa akin, pinapapunta. Tapos pag may handa, pinapadala dito. Hindi makitaan ng kahinaan ng loob si Flor de Lisa. Bagkos, nakahanap pa ito ng taong masasandalan sa oras ng kagipitan. Dahil sa isang ginang na nagsilbing ilaw ng tahanan sa buhay ni Flor de Lisa. Sino siya? Ating kilalanin ang kanyang kwentong may malasakit sa kapwa. Po, nung gano'n na nga po, di wala na po siyang panghanap buhay. Naawa na po ako sa kanya. Pag mayroon po akong repair na tahi, siya po ang pinapatay ko. Dito po. Opo, para lang mayroon po siyang pera na pambiling pagkain. Yun na nga po kung wala pong iba akong kahilingan kundi magkaroon po siya ng makina pangkabuhayan niya po, na papagkukunan niya po sa araw-araw dahil talaga pong wala po siya talagang alam na trabaho. Tapos po, ang kapatid niya may diferensya pa. Sino po ang tutulong sa kanya? At dahil sa kanyang pagiging tulay ng pag-asa, ang pangarap na muling maayos ang kanyang bahay at magkaroon ng makinang pantahi ay matutupad. Kaya naman, agad kaming nakipag-ugnayan sa mga opisyales ng barangay. At agad na sinimulan ang pamimili para sa bagong makinang pantahi at mga kagamitan ni Flor de Lisa. Mula sa trapal na gagamitin upang ayusin ang bubong ni Flor de Lisa hanggang sa mga tela, kagamitan at makina nito. Sa tulong ng mga barangay officials at mga kapitbahay ay nagkaisa ang komunidad, nagbayanihan upang masimulan ang paglilinis sa loob at labas ng bahay at ang pag-ayos ng mga kagamitan sa loob. So ano yung pakiramdam mo na bilang isang muna or head ng mga kabataan na andito ka ngayon para sumama at nakitulong sa paglilinis ng bahay ni Ate Flor? As kay chairman po, garo magayon sa pagmati na nakakatabang ka sa kapwa mo, lalo sa kabarangay ko. Nakaka-overwhelm po, lalo na andito po ang Ako Bicol para isa sa mga instrumento para matulungan si Ate Flor. Matapos ang paglilinis at pag-aayos sa bahay, aming inimbitahan si Flor sa labas kung saan may naghihintay sa kanyang sorpresa. Yayayain natin si Ate Flor doon sa labas kasi meron tayong sorpresa para sa kanya. Yung kanyang kahilingan na bagong makina, ibibigay natin ha. So abang lang. At tatawagin ko na si Ate Flor. Ate Flor! Are you ready? Halika na! Manipisan kaya ito mga babasa. Okay na yan! Oh, Alfie, dito ka muna. Huwag kang aalis. May pupuntahan lang tayo. Papalinis pa natin yung paligid nyo, ha? Oo, papalinis pa yan, Ate Flor. Don't you worry. Hindi pa nagtatapos dyan. Ikidaan. Ano, Ate Flor? Are you ready? So, pagod ka ngayon dahil naglilinis tayo ng bahay.
parang ayos lang. Pero ayos Hirap lang. talaga ako mag-upo doon, sige ko nang gawa kagabi. Oh, di ba? Kasi kahit anong linis mo dyan, kung naandyan talaga yung mga basura hindi na ilalabas, di ba? Ang mangyayari dyan, ganun pa din. Ako yung na-excite para sa'yo. Pero sigurado ako, matutuwa ka. Excited ka na? Ha? Medyo. Sige, dali. Eto na, malapit na tayo. Sige, takbo ka ulit. Go! Okay, are you ready, ate? Yes, Yay! Yan, okay. Ready? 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 One. Alat lang. 1, 2, 3. 1. Yeah! Ano? Eto ate, mga kagamitan mo to sa pagtahi. Kompleto yan. Ayan. May mga, ano ka na, sinulid. May gunting na din. May mga maliit na sinulid. Mga, ano yan, karayom. Tapos yan, mga pins. Yung hook and eye. Tapos mga garter. Ayan, mga garter. Okay? At syempre, eto, mga panimulang tela. Okay? Panimulang tela. Yan. Yeah. Dahil Christmas ngayon. Tapos, eto syempre, rice. Okay. Sa'yo din yan. Tapos eto, yun nakita na yung paa. buksan mo. Nakita ko yung paa. Ay, tama pala. Akala niya kung ano laman. Sige. Wow, bago. Brand new. Brand new car. Congratulations. Tupad na si pangarap ko kay Flower! Yay! Baka sa mata ni Flor ang kasiyahan na magkaroon muli ng makina. Hudyat ito ng panibagong bukas. Labis din ang tuwa ni Nanay Henidina na natupad ang kanyang pangarap para kay Flor. Ako po nagpapasalamat sa Indo. Sisa ko yung pangarap para po kay Flor na tupad po. Talaga pong barabang ipapangadji ko po siya kay ina na kung paano ko po siya matatabangan. Ngunyan po sa kong pangaturugan na tupad na po. Sobra po akong nagpapasalamat talaga po. Nahiling ko po sa iyang kamugtakan na talaga pong mayo po talaga siya mapagkukuanan dahil po sa iya pong maginang pigtatahian na ano po ning baha sa kapwa sa iya pong arong talagang mayo pong kamugtakan. Salamat po. Ang sa kuya pong pag-ibig talagang sa kaugmahan ko po para sa iya. Maraming pong salamat sa Ako Bicol Fighters. Tabang Ora mismo. Isang nakakahangang kwento ng malasakit na naman ang ating natunghayan. Dahil sa pananampalataya, isang pangarap ang nabuo, hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa magkapatid na tila'y sinubok ng panahon. Ako, si Remy Araneta Mindones, kasama nyo sa pagtawid sa tunay na tulay ng pag-asa.